Hi guys, good morning! Welcome to my YouTube channel. For this day po ay gagawa po tayo ng tutorial regarding on how to create a Gmail account. First po, kailangan po natin i-open ang ating Google Chrome. Ayan po siya. So, type lang po natin ang www.gmail.com. So, pag nag-loading po, sa screen natin ay may lalabas po siya. Ito po siya. Magsasign in po tayo ng Google email natin. So as for now, wala po tayong Gmail account. So kailangan po natin gumawa ng Gmail account. So tayo sa create account. So ito po ang lalabas. So we have to fill up these details. So halimbawa sa first name, name, o username po natin. Dito po ay pipili po tayo kung anong username ang gusto. Yan yung username ko. Alis po letter. Pwede po kayong kumamit ng letters, numbers, and periods. So, yung password niya. Ayan po natin. So, after that po, so, yan na po siya. Welcome Sandra Joy. Okay. Welcome to Google. So, ito po siya. Ito po yung Gmail account ko. sandrajoyce120@gmail.com. Ito po siya. May mga option na dito. Halimbawa yung phone number nyo. Optional lang po siya. Kung gusto nyo. Okay. And recover yung email address. So, dito po maglalagay po kayo just in case po na forgot nyo po yung password nyo. Meron po kayong another email kung saan po nila is-send. So, for this one po, lagay po natin yung date of birth, birthday. So, January. Okay. 1990. O yung gender po nyo, lalagay mo po siya kung babae, lalaki. Like that. So, this one, while we ask this information, you can click if you like. Lalagay lang po nila yung kung bakit, just in case po na ma-hack or halimbawa po ma-forget nyo yung password nyo, may mga details po na kailangan nilang itanong. So, next na po siya. So, ito po yung privacy and terms. Kumbaga po yung terms and condition, kailangan nyo pong basahin as you like po. So, ito po dahil may Google account na po ako, dapat nabasa ko na po siya. So, I understand po kung ano po yung mga terms and conditions. So, just press I agree. So, just wait lang po habang create niya yung Google account ninyo. Speed lang po, depende po dun sa speed ng internet natin. Ito po siya. So, loading Gmail. So, lang po. So, ito, naglo-load na po siya. So, eto na po ang ating Gmail. So, yun lang po. Yun na po kasi. Ito po, pwede nyo pong i-customize. Meron sa primary, social, promotions. Halimbawa yung inbox natin. Ito natin siya. Finish and set up your new Google account. So, nag-loading siya. Inopen po natin yung inbox natin. Galing sa Google Community. And hi Sandra, welcome to your new Google account. Okay. So, yun lang po. Tapos dito po, so on your right upper side, meron yung letter S. Usually ganyan po kung nag-umpisa yung name nyo. Pwede po nyo siyang i-customize. So, yan. Click lang po siya. Pwede kayo mag-add ng photo, manage your Google account, or add another Google account. So, yun lang po guys, kung paano mag-create ng Gmail account.
So sana po meron po kayo natutunan sa aking tutorial for this day. Thank you po and God bless, and please don't forget to subscribe to my channel. Thank you very much po. Until next tutorial po. Thank you.